Tara guys, special. Sell tayo. Okay. Ay, teka, upod sa Sige, King King. Shout out. Ha? Ha? Ano ba yan, Tane? Yairo nga ayam, oy. Putik. Nagtapa. Suwi-suwi kita. Ingat. Tingnan mo yung Tane kada. Arik. $3.21. Pagod. Oh. Intagan hiran. Hop. Go. Pagod na pagod yung dalawa, oh. Hmm? Iba naman yung kulay nitong bulaklak. Yung, Di ba may dilaw yan yung iba? Ay, ang cute, oh. Ang cute ng bulaklak ng ano. May parang Mickey Mouse. Ay, ano. At man mo, family ko. Oh. Ayun, oh. Rico. Kukok. Wala, may adanira. Ligit mangga, ano. Ano yun yung... Ayun, no, namumulaklak. Yung prutas ba? Hindi, orchids. Parang ang labo ng camera ko. Tingnan mo, may kamito pala doon. Saka may unano na kataya. Ay, ko! Ala, muntik na nahulog. Oh, no dumping garbage on vacant lots. Tara. Per word, resolution 25. Pagod na. Aray ko, masakit na yung kamay ko sa... Go. Ah, bahala kayo. Naku, mauro. Ito na. Pari ko pagdala ang tissue. Ay ko. Pero may tani kasi sabihin, magbubutin. Tani, mauro.
punta? Ako na di dahit. Pawis na. Doon na punta tayo. Aray, matdit ng uro. Parang kadarat t-shirt. Timo na nga oro. Yes, ang limit ka dyan tumain ka ba? Sige, ang sakit na yan. Kakahalidat nga po. Paano naman hindi mapapagod ang mga dyan? Ang lilikot. Hindi normal maglakad. Hanip mo supporter ni Lini dito sa ano ah. Hoy. Ayong pagkain. Pagkain ng pusa. Pagod na si Tani. Kahit pinatulan mo sa may bulaklak pa rin. Ano ba? Eh, Diyos ko, ano kaya inaamoy niya? Nakakaisiguro yung bugsik niya. Doon no, pataihin mo. Hindi pwede dyan. Tumain na. Pwede. Naman ulit. Ay nako. Ang gulo-gulo. Ikot ng ikot. Let's go, let's go. Uy, bago na. Aray, Tani. Yan, marahapit na tayo sa bahay. Doon kayo ano. Ayan, milik yung ano nung binigyan ko sa'yo. Ay, nako. Oo. Ay, malapit na. Nagugulo ng mga ayan, oy. Kagini ka arodak tinatagan. At mo nga, parumpin niya nga gudti. Nagkakamagtay ng latsaha. Uy, naano nanos nga lubi. Iragin patay. Maganda. Ano ba yan? Go. Tatlo. Nakikita ko. Kadala. Naiinis ako pag pumupunta sa dahon. Bakit kumait? Okay. Ito yung namastaan niya. Oh, basura yan. Ah. Yan, dito na tayo. Halika na. Napapagod sila sa trabaho nilang Oh. Dito na.